Grabe. Grabe na to mga idol. Grabe na to. Pero mga idol, malaki. Ayan o. Ang lapad. Ayan o. Grabe. Yan mga idol. Good morning po sa inyong lahat. So, welcome back na naman po sa munting channel natin. So, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. So, shoutout po ulit sa inyong lahat. So, bali papandaw pala tayo ngayon mga idol. 10 buho trap yung papandawin natin. Dating spot pa rin natin to. Diyan tayo naglatag. Diyan tayo naglatag kahapon. So stay tuned lang mga idol. Update ko kayo mamaya. Mga idol, yung unang trap natin. May limango mga idol. May gumagalaw sa ilalim. Mga idol, may limango. Oh yes, may limango mga idol. Ayan o. Good size na rin. Ayan o. Isa lang din yung sipit. Ayan o. Isa lang yung sipit o. Ayos, nakaisa na tayo. Hindi nagalaw. Isa pa doon, oh. Ito na yung pangatlo natin. Walang gumagalaw. Wala siguro. Wala. Sige, stay tuned lang mga idol. Ito na yung pang-apat natin. Parang wala din. Wala. Punta na tayo mga idol sa pang-5 natin. Isa pa lang yung nahuhuli natin sa 4 na bubo trap. Ito yung pang-5 natin. Dito tayo dati nakadali ng malaki. Pero ngayon parang wala. Meron pang pain. Wala. Wala mga idol. Okay, stay tuned lang mga idol. Punta pa tayo dun. Ito na yun. Isa natin. Pang-6. Meron mga idol, oh. Pakawalan natin. Kasi maliit. Ayan. Ayaw niyang makalusot. Ayan. Nakawalan na natin para lumaki pa siya mga idol. Ano na yung pang-7 natin. Sana may huli. May pain pa mga idol, parang wala.
Wala. Pang isa lang yata ang mahuli natin ngayon. Sige, stay tuned lang mga idol. Ito na yung pangwalo natin mga idol. Sana mayroon. Meron mga idol, malaki. Ayan o. Ang lapad. Ipit. Ayos, nakabawi. Grabe, ang taba mga idol. Grabe. Grabe na to mga idol. Grabe na to. Ayan, no. Grabe na. Grabe na to mga idol, malaki. Ayos. Parang nasira yung ano. Ay hindi pala, pinutol lang niya yung ano, yung maliit na nylon. Pero hindi siya nakalusot kasi hindi nasira. Ayos. Grabe na to mga idol, oh. Grabe. Wala, oh. Buti nakabawi tayo dito. Ayan, oh. Bali, dalawa pa yung papandawin natin. Doon pa yung dalawa. Stay tuned lang mga idol. May pang siyam natin. Parang wala. Wala mga idol. Okay, stay tuned lang mga idol. Isa na lang yung papandawin natin. Nandun pa. Ito na yung pang 10 natin. Sana mayroon pa. Pandagdag. Wala nang pain. Mayroon. Good size na rin mga idol. Ayan, oh. Good size na rin yan.